Nagsisimula ang kwento sa pamamagitan ng paglalarawan sa ika na siglo. Sa isang malawak na kaharian na umaabot mula sa mga disyerto ng China hanggang sa baybayan ng Mediterranean. Ang kahariang ito ay ang Persia na kilala sa napakalaking hukbo nito. May bilang na daang libo at ang walang patid nitong hanay ng mga tagumpay sa digmaan. Noong panahong iyon ang ang imperyo ng Persia ay pinamumunuan ng isang hari na nagngangalang Sharaman mayroon siyang nakababatang kapatid na lalaki na nagngangalang ni Zam na nagsisilbing kanyang tagapayo. Si Haring Sharaman ay mayroon ding dalawang anak na lalaki na sinatus at Garcil. Isang araw habang naglalakad si Haring Sharaman sa lungsod ay nakasalubong niya ang isang masiglang batang lalaki na nagngangalang Destan. Na tinutulungan ang kanyang kaibigan na makatakas mula sa mga sundalo matapos magnakaw ng mansanas. Si Destan ay napakahusay sa pagtalon sa pagitan ng mga gusali, nahihirapan ang mga sundalo na mahuli siya. Gayunpaman si Dastan ay nahuli at dinala sa harap ni Haring Charaman. Nang malaman na si Dastan ay isang ulila, naawa ang hari at inampon siya na ginawang prinsipe. Makalipas ang labing limang taon, pinamunuan ni Prince Tuz at Garcia ang isang hukbo laban sa Kosen Army. Nang hindi sinasadyang dumaan sila sa sagradong lungsod ng Alamo, si Tuz ay nabihag ng kagandahan ng lungsod na nasa ilalim ng proteksyon ni King Charaman. Gayunpaman ang kanilang tiyo ay nagbabala na ang alamo ay nagtatago ng maraming pagtataksil. Sa lalong madaling panahon matapos ang mga espya ng Persia ay hindi sinasadyang matuklasan ang isang iligal na pakikipagkalakalan ng armas sa pagitan ng alamat at kaaway ng Persia. Nagalit si Tos at nagsimulang magplano ng pag-atake sa alamat ng hindi nalalaman ng kanyang ama. Ipinatawag ni Tos ang kanyang nakababatang kapatid na si Destan na nakikipagduel sa isa sa mga kawal ng Persia. Noong gabing iyon ay nagtipon ang tatlong magkapatid upang pag-usapan ang pag-atake sa alamat. Sa sandaling iyon si Nizam ay naghandog ng mga espada at busog na gawa ng alamat. Hindi sumang-ayon si Destan sa pag-atake dahil ang kanilang tunay na misyon ay ang salakayin ang Kosen hindi ang alamat. Sa kabila nitong si Destan ay hindi napigilan si Tus na ipagpatuloy ang kanyang plano at maaari lamang igalang ang kanyang desisyon. Pagkatapos ay binanggit ni Tus na ang alamat ay may magandang prinsesa. Kung magtagumpay sila sa pagsakop sa lungsod, plano ni Tos na gawin siyang kanyang ikalimang asawa. Sa pagdinig na ito ay nagboluntaryo si Destan na manguna sa unang pag-atake sa Alamat. Ngunit tumanggi si Tos at itinalaga ang gawain kay Garcia. Pagkatapos naglulunsad si Garcia ng pag-atake sa main gate ng Alamat. Habang si Destan kasama ang kanyang kaibigang si Bis at iba pang mga kasama ay palihim na pumasok sa lungsod upang buksan ang Eastern Gate. Ito ay nagbibigay daan sa hukbo ng Persia na mabilis na sakupin ang Alamut nang hindi nawala ng maraming buhay. Sa sandaling mabuksan ang Eastern Gate si Tuz at Garciw ay pinangunahan ang kanilang mga tropa sa isang buong pag-atake. Samantala ang magandang prinsesa ng Alamut na si Tamina ay naalarma ng malaman na ang lungsod ay sinasalakay ng mga Persian Bilang isang resulta, si Tamina ay nagmamadali sa sagradong templo upang kunin ang isang mystical na sandata. Isang sandata na puno ng buhangin na nagbibigay sa kanyang may hawak ng kakayahang ibalik ang oras. Nagpapahintulot sa kanila na itama ang mga pagkakamali o muling buhayin ang mga pangyayari. Pagkatapos ay iniabot ni Temina ang punyal sa kanyang katiwala na nagtuturo sa kanila na tumakas tungo sa kaligtasan. Sa kasamaang palad habang papalabas na sa lungsod ay naharangan sila ni Destan na mabilis na nanag sa kanila. Sa sandaling iyon natuklasan ni Destan ang telang ang nanaglalaman ng punyal ng oras. Interesado siya sa kakaiba at nakakaakit nitong disenyo. Si Destan ay nagpasya na itago ang punyal. Pagkaraan ng ilang sandali ay matagumpay na nasakop ng mga puwersang Persian ang lungsod ng alamat at nahuli si Temina at dinala sa harap ni Tuz. Sa panahong ito tinanong ni Nizam si Temina na nagtatanong kung bakit ang alamat ay nagsusuplay ng mga sandata sa kaaway ng Persia. Gayunpaman tinanggihan ni Temina ang lahat ng akusasyon mula sa kanila na sinasabing ang alamat ay walang kakayahang gumawa ng mga armas. Si Tuz pagkatapos ay nagmungkahi ng kasal kay Tumina na nagmumungkahi na sa pamamagitan ng paggawa nito ay magiging bahagi ang alamat ng imperyo ng Persia. Sa sandaling iyon ay napansin ni Tumina na si Destan ay may punyal ng oras na nakasuksok sa kanyang sinturon. Bilang resulta tinanggap niya ang proposal ni Tus na may layuning bawiin ang punyal mula kay Destan. Pagkatapos ay pinuri nito si Destan sa pagtulong sa pag-atake sa pamamagitan ng Eastern Gate. Si Destan pagkatapos ay buong pagmamalaking ipinakita kay Tous ang punyal na kanyang natagpuan. Ngunit biglang naputol ni Nizam ang kanilang pag-uusap at inutusan si Tous na makipagkita sa kanilang ama. Pagkatapos ay nakipagkita si Tous at Nizam kay Haring Sharaman na galit na galit sa kanyang mga aksyon sa pag-atake sa sagradong lungsod ng Alamat. Si Tus ipinaliwanag kay Haring Sharaman tungkol sa sinasabing supply ng armas na iniulat ni Nizam. Gayunpaman ay tumanggi si Haring Sharaman na paniwalaan ito. Dahil ang alam ay walang mga panday at pagiging isang sagradong lungsod na hindi karapat dapat sa gayong pag-atake. Sa kalaunan ay kinuha ni Tuz ang buong pananagutan para sa pag-atake sa alamat at nagpas siyang maghanap ng katibayan ng pagtataksil ng alamat sa kanyang sarili. Pagbalik sa alamat ay nakita niya si Bestan at binigyan siya ng isang tradisyonal na balabal upang ipakita bilang isang regalo kay Haring Sharaman sa panahon ng pagdiriwang. Inutusan din ito si Destan na iharap si Temina sa hari. Kung ang kanilang ama ay hindi sumang-ayon sa kanyang kasal kay Temina, tatapusin ni Bestan si Temina. Kalaunan ay dinala ni Bestan si Temina sa harap ni Haring Sharaman sa pagdiriwang. Pinuri ni Haring Sharaman si Destan para sa kanyang katapangan at sinabi na para mapanatili ang matibay na ugnayan sa pagitan ng magkapatid ay dapat silang magkaroon ng isang unbreakable sword. Pagkatapos ay iniharap ni Destan ang puting balabal na regalo mula kay Tous. Matapos isuot ang robe na inihayag ni Haring Sharaman na hindi niya papayagan ang pagpapakasal ni Tous kay Timina dahil marami ng asawa si Tous. Ipinahayag ng hari na ikakasal si Timina kay Destan ang matapang na mandirigma. Subalit biglang nagliyab ang balabal na suot ni Haring Sharaman na naging sanhi ng kalunos lunos na kamatayan ng hari. Si Garcil na naruroon sa pinangyarihan ay agad na inakusahan si Destan na pumatay sa kanilang ama. Bilang resulta ang lahat ng mga sundalo pagkatapos ay sumalakay kay Destan. Sa pagkakataong ito ay nagawa ni Bis na iligtas si Destan mula sa pagkakahuli. Ngunit sa kasamaang palad ay binawian siya ng buhay sa panahon ng pagliligtas. Kasabay ng mabilis na paghawak ni Timina kay Dastan at silang dalawa ay nakatakas sa pamamagitan ng pagtalon sa tubig. Pagkatapos ay sumakay sila ng mga kabayo upang tumakas mula sa kaharian. Pagkatapos ng insidente, ipinahayag ni Tuz ang kanyang kalungkutan sa pagpatay kay Haring Sharaman. Nagpadala siya ng mga mensahe sa lahat ng iba pang haring na humihiling sa kanila na hulihin si Prince Dastan. Nang gabing iyon si Dastan at si Prinsesa Timina ay nagpahinga mula sa kanilang pagtakas sinabi ni Destan kay Temina na ang puting robe ay ibinigay sa kanya ni Tuz. Dahil dito naghinala si Destan na nilagyan ni Tuz ang robe ng isang nasusunog na lason upang patayin ang kanilang ama at eframe siya bilang mamamatay tao, na nagpapahintulot kay Tuz na kontrolin ang trono. Habang nagkukunwa rin nakikinig sa kwento ni Destan si Temina ay lumapit at nagtangkang nakawin ang punyal ng oras. Gayunpaman napansin ni Destan ang kanyang mga kilos at ang dalawa ay nauwi sa pag-aaway. Sa panahon ng pakikibaka ang punyal ay natamba sa lupa at mabilis na nakuha ito ni Destan. At aksidenteng napandot ang buto na nagpakawala ng kapangyarihan nito upang ibalik ang oras ng isang minuto bago siya inatake ni Tumina. Pagkatapos ay sinubukan ni Tumina na hampasin muli at pinindot muli ni Destan ang punyal. Sa muling pagbabalik ng oras bago ang kanyang pag-atake. Pamilyar na ngayon sa kanyang mga galaw ay inarangan ni Destan ang lahat ng kanyang pag-atake at ipinahayag na naiintindihan niya ang kapangyarihan ng punyal. Pinaniniwalaan niyang si Tos ang humahabol sa punyal dahil sa hindi kapanipaniwalang kakayahan nito. Naisip din ni Destan na ang punyal ay makakatulong sa kanya na bumalik sa nakaraan upang maiwasan ang pagkamatay ng kanyang ama at ilantad ang kataksilan ni Tos. Ngunit hindi na magawa ng punyal ang kanyang mahika dahil ang buhangin sa loob ay naubos na. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Temin na kay Gaston na ang buhangin sa loob ang hilt ay hindi ordinaryong buhangin. Kinabukasan ay nagpa siya si dastan na pumunta sa libing ng kanyang ama na si Shiraman na magaganap. Ang kanyang layunin ay maghatid ng mensahe kay Nizam upang patunayan ang kanyang kawalang kasalanan. Sa daan ay biglang nawala ng malay si Temina at sinubukan siyang gisingin ni Destan na ikinagulat niya na isa itong bitag. Nang biglang hinampas ni Temina si Destan na nawalan ng malay. Nang makabalik ang malay ni Destan nakita niya ang sarili na napapaligiran ng grupo ng mga bandido na pinamumunuan ng isang negosyanteng organizer at pinamumunuan ni Amar. Hindi inaasahang nakipag-usap si Destan sa isang pangkat nito upang mahuli si Temina. Sa sandaling nahuli si Temina nabawi ni Destan ang punyal at inutusan si Amar na gawing alipin si Temina. Ngunit si Destan at Temina ay dinala kung saan ang lugar ni Amar. Sinubukan ni Destan na tumakas, Ngunit pinigilan siya ni Amar nang malaman na siya ay isang takas mula sa kaharian. Ito pala ay tinangka ng mga bandido na kunin ang punyal at planong ihatid si Dastan kay Prinsipe Tus na katatapos lang naging Crown King. Sa kaguluhang naganap na nagawa ni Dastan na makatakas sa mga bandido at bawiin ang kanyang punyal at tumakas kasama ni Tamina sa isang kweba. Ang dalawa pagkatapos ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay. Pagdating ni Destan ay sumilip sa isa sa mga karuahe na nagdadala ng bangkay ng kanyang ama at naghatid ng mensahe kay Nizam para sa isang lihim na pagkukulong. Pagkatapos ng libing na nakita ni Nizam si Destan sa isang liblib na silid. Sinubukan ni Dustan na ipaliwanag ang kanyang kawalang kasalanan na nagsasabing siya ay na-frame ni Tuz. Upang patunayan na ito si Destan ay nagpakita kay Nizam ng punyal. Ngunit sa kanyang pagkabigla ang punyal ay pinalitan ni Tumina ng isang simpleng nail clipper. Sa sandaling iyon napansin ni Destan ang mga marka ng paso sa mga kamay ni Nizam na para bang nalagya siya ng parehong nasusunog na lason. Kaya naghinala si Destan na si Nizam ang tunay na salarin sa likod ng pagpatay kay Haring Shiraman. Nakumpirma ang kanyang mga hinala ng tambangan ni Nizam si Destan. Ito ay nagtulak sa kanya upang mabilis na makatakas sa loob habang hinahabol ng mga tauhan ni Nizam. Sa panahon ng pagtakas katagpo ni Destan si Garcia na galit na galit. Tinangka ni Destan na ipaliwanag ang sitwasyon. Ngunit tumanggi si Garcia na makinig at inatake siya. Sa kabutihang palad ay nagawang talunin ni Destan si Garcia at umalis upang hanapin si Tamina. Nang gabing iyon ay nalaman ni Nizam na si Destan ay natuklasan ang katotohanan. Sinubukang kumbansihin si Haring Tus at Garcia na si Destan ay nagbabalak na pabagsakin sila at dapat patayin ng walang paglilitis. Gayunpaman si Tus giniit na bilang kanyang kapatid, si Destan ay dapat parusahan ng makatarungan. Si Nizam ay pumunta sa isang lihim na templo, sa lugar na iyon isang grupo ng mga mersenaryong mandirigma na kilala bilang Hassan Sens ang naghihintay. Si Nizam ay humiling sa pinuno na Pop si Destan at bawiin ang punyal ng oras. Sa kabilang banda ay natagpuan ni Destan si Temina na natutulog sa gitna ng disyerto. Sa panahong ito isang sandstorm ang biglang hamampas ng puwersa habang sila ay samilong sa loob ng isang tolda. Ipinahayag ni Dastan kay Temina na si Nizam ang mastermind sa likod ng lahat. Nang ipinaliwanag niya na ang pag-atake sa alamat ay batay sa mga maling akusasyon na ginawa ni Nizam. Sa nakaraan si Nizam na iligtas niya si Haring Sharaman mula sa pag-atake ng leon. Ito pala ay sinadya ni Nizam na bawiin ang pagliligtas na nagpapahintulot kay Sharaman na mamatay at gawing hari si Nizam. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Timina na ang salamin ay isang sisidlan na may hawak ng mga buhangin ng panahon na nilikha ng mga Diyos upang parusahan ang sangkatauhan para sa mga kasalanan nito. Kung ang punyal ng oras ay gagamitin upang basagin ang salamin ng buhangin ay lalabas na si sa buong mundo. Ngunit ang taong may hawak ng punyal ay magagawang ibalik ang oras hanggat nais nila. Nang maunawaan ni Destan ito at isinantabi ni Temina ang kanilang mga pagkakaiba at nakatoon sa pagprotekta sa punyal mula sa pagkahulog sa mga kamay ni Nizam. Bago nila ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay ibinigay ni Temina ang natitirang mga buhangin ng oras kay Destan upang magamit sa mga emergency. Hindi nagtagal habang nagpapahinga sa isang oasis ay nahuli na naman sila ni Amar at ang kanyang grupo. Ang layunin ni Amar na ipagpalit si Destan para sa gantimpala mula kay Haringtus. Nang gabing iyon habang natutulog ang lahat ay sinalakay ng pinuno ng Hasensens ang pangkat ni Amar gamit ang mga ahas na kinokontrol niya mula sa isang distansya. Sa parehong oras na ginamit ni Destan ang punyal para ibalik ang oras sa pagsasaulo ng mga pag-atake ng ahas at madali silang natalo. Ngayon ay may utang na loob kay Destan si Amar at ang kanyang assistant na si Seso ay nagpasya na huwag siyang ibigay kay Tusk. Kinaumagahan gumawa sila ng plano na maglakbay sa isang lihim na santuwaryo sa kabundukan malapit sa India. Kung saan inaasahan nilang tatokan ang punyal ng oras sa pamamagitan ng pagbabalik nito sa orihinal nitong lugar. Gayunpaman para magawa ito ay kailangang isakripisyo ni Tumina ang sarili. Pagdating nila sa santuwaryo nalaman nilang ang lahat ng mga bantay ay pinatay. Kasabay nito dumating si Garcio at ang kanyang grupo, sa pagkakataong ito ay hindi sinalakay ni Garcio si Destan dahil nalaman niya ang mga masasamang gawa ni Nizam. Pagkatapos ay nagplano si Destan at Garcio na ipaalam kay Tus na si Nizam ang may pananagutan sa pagpatay kay Haring Sharaman. Sa mga oras na ito ay biglang sumalakay ang mga sense at naghagis ng spike upang patayin sila. Ang pag-atake ay nagresulta sa maraming pagkamatay sa mga tauhan ni Amar. Samantala sinimulan ni Destan at Temina ang ritual na ibalik ang kunyal sa kinalalagyan nito. Ngunit naputol ito ng isa sa mga hasen sens na naging sanhi ng pagkahimatay ni Temina. Habang si Destan ay abala sa pakikipaglaban sa mga soldalong hasen sens, ginamit ng pinuno ng hasen sens ang kanyang ahas para nakawin ang kunyal at tumakas. Habang si Destan ay malapit ng patayin ng isa sa mga hasen sens, si Garcia ay nagkamalay at nailigtas ang kanyang kapatid. Si Garcia pagkatapos ay hiniling kay Destan na iligtas ang kaharian bago ito mamatay. Pagkatapos ng pag-atake na iyon, si Tamina Destan, Saiso at si Amar na magtungo sa Alamat upang ibunyag ang katotohanan tungkol kay Nizam. Samantala ang pinuno ng Sense ay iniabot ang punyal ng oras kay Nizam, habang naghihintay na malagay ang salamin ay inilagay ni Nizam ang punyal sa sagradong templo ng Alamat. Pagdating sa Alamat, si Destan at si Amar ay inatasan si Saiso na kunin ang punyal mula sa templo. Pumasok si Saiso sa sagradong templo kung saan hinarap niya ang mga Hasensens na pumatay kay Garcia. Ang dalawa ay nakipaglaro sa isang mabangis na sandata na nagbabatuhan ng tunggalian at sa huli si Saiso na bihasarin sa paghagis ay nagawang talunin ang Hasensens. Gayon pa man natamaan na rin ng spike si Saiso, bago mamatay inihagis ni Saiso ang punyal ng oras palabas ng templo kung saan ito nakuha ni Tumina at Omar. Na may dalang punyal ay ginulo ni Omar ang mga gwardya sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang Destan. Samantalang si Destan at Tumina ay pumunta para makita si Tos, upang sabihin ang katotohanan tungkol kay Nizam. Ipinakita ni Destan ang kapangyarihan ng punyal na nagpapaliwanag kung paano ito gumana. Sa sandaling naunawaan ni Tuz na sinadya ni Destan na tila namatay siya. Sa ilang sandali matapos ang kamatayan ni Destan, dumating si Nizam na nagulat na nakita ang punyal. Pinaga na ni Tous ang punyal, ibinalik ang oras bago mamatay si Destan. Habang sinubukan ni Tuz na pigilan si Destan sa kanyang gagawin. Biglang pinatay ni Nizam si Tous at nawala ng kakayahan si Destan ng isa sa Hasen at kinuha ni Nizam ang punyal. Pagkaalis ni Nizam, dumating si Temina para tulungan si Destan na matagumpay na talunin ang Hasensens. Sa sandaling iyon na pagtanto ni Temina na ang Hasensens ay mga especially iya mula sa alamat at ipinaalam kay Nizam ang tungkol sa punyal. Si Nizam pagkatapos ay pumunta siya sa kuweba, gamit ang isang balon na hinukay dati ng kanyang mga tauhan. Si Destan at si Timina ay nagmamadaling pigilan siya sa pamamagitan ng pagbubukas ng isang lihim na lagusa na humahantong sa kuwebo kung saan nakalagay ang salaming pang-araw. Sa kasamaang palad ang tarangkahan ay gumuho, ngunit si Bestan sa kanyang leksi ay nagawang maabot ang salamin. Kasabay ng paglusob ng pinuno ng Hasen Sems kay Destan at naganap ang isang matinding labanan. Sa tulong ni Timina, si Destan ay nagawang talunin ang kanyang kalaban na nagpadala sa kanya na bumulusok sa balon. Si Temina pagkatapos ay naabot ang salaming kung saan naghihintay na si Nizam. Habang lumalago ang kanilang pagkabigo ay nag-away sila at sa kaguluhan ay hindi sinasadyang nahulog si Temina sa balon. Hinawakan ni Destan ang kanyang kamay ngunit hinimok siya ni Temina na pigilan si Nizam. Pagkatapos ay ipinagtapat niya ang kanyang malalim na damdamin para kay Destan at isinakripisyo ang kanyang sarili upang makaligtas siya. Si Dastan sa kahinarap si Nizam, nang isa sa lusok na sana niya ang punyal sa salaming ay nag-away ang dalawa. Dahil sa punyal na naging sanhi ng pagkabasag ng salamin. Nang mabasag nito ang isang sandstorm ay naganap upang sirain ang alamat. Gayon pa man bago pa kumalat ang sandstorm ay pinindot ni Dastan ang punyal na nagpapagana ng kapangyarihan nito at nagbalik ang oras. Bumalik si Dastan sa sandaling una niyang matagpuan ang punyal mula sa tulong ni Timina sa panahon ng pag-atake sa Alamo kung saan ang lahat ay buhay pa at maayos. Gamit ang kanyang kaalaman inilantad ni Destan ang masamang plano ni Nizam sa kanyang mga kapatid. Napagtanto na alam ni Destan ang lahat, sinubukang patayin siya ni Ngunit nakialam si Tos at pinatay muna si Nizam. Pagkatapos ay humingi ng tawad si Tos kay Prinsesa Tumina para sa pag-atake sa alamat. At inalok siya na pakasalan si Destan, tinanggap ni Tumina at ibinalik ang punyal ng oras kay Destan. Pagkatapos nag-usap ang dalawa sa isang pribadong silid kung saan nagpahayag ng pagtataka si Tinina sa bigla ang maturity sa ugali ni Destan. Dito nagtatapos ang kwento, salamat sa panonood kaibigan.